Hi guys, Mikey Mercado here, your one and only plus size Barbie. So ayun, since inumaga na tayo at hindi na tayo makatulog, gagawa na lang ulit ako ng panibagong vlog. So, Ginagawa mo! alam niyo na sa title ko anong gagawin ko, paulit-ulit ko na lang ito sinasabi kasi alam niyo naman na talaga, nababasa niyo na. So ayan, gagawa tayo ng tips kung paano nga ba maging vlogger or kung anong mga essentials para sa starting na vlogger. Kaya kung katulad mo ko na nag-uumpisa pa lang sa pag-vlog, eto, mag-team up tayo dahil may bad news na akong ibabalita sa inyo sa susunod na video ko. So, sana makatulong to sa inyo bilang isang small YouTuber din at isang small vlogger na katulad ko. So, let's keep on watching. So, ayun nga guys, kung di ka pa nakapag-subscribe sa ating channel, mag-subscribe ka na at kung kakalimutang i-click ang notification bell sa gilid nito para ma-notify ka kapag nag-upload tayo ng bagong video. What's poppin'? So, ayun na nga guys, tip number 1 is gumawa kayo ng interesting video. So, ayan. Okay, kapag sinabi natin guys na interesting video, hindi lang dapat siya entertaining. Dapat it is informative as well. Hindi lang yung nagpapatawa ka, kundi yung nakakapagbigay ka ng aral dun sa content na ginawa mo. So, ayun guys, kasi merong iba nagpapatawa lang, nag-entertain lang, pero hindi naman nakakapagbigay ng aral sa ginagawa nilang content. Yung iba naman, sa sobrang pagbibigay nila ng aral sa content nila, ganun, naboboringan na. So, dapat, you are versatile. Dapat mayroon kang entertainment at meron kang information na binibigay. So, tip number 2 guys, gumawa ka ng content na may kalidad. Kumbaga kasi may mga vloggers dyan, small vloggers na kapag nag-vlog is shaky. Ganyan. Paano yung shaky? Ganyan. Ganyan. Ayan. So, huwag niyong gagayahin yun guys kasi hindi yun yung tamang pag-vlog. Yung shaky way na pag-vlog, hindi po yun tama. Kasi, anong sa tingin niyo yung pinapanood niyo guys ha? Sa tingin niyo ba matutuwa sila pag napapanood nila yung video mo na ganun, ang galaw-galaw? Lindol ka girl! So, ayun. Pangit kasi tingnan sa video pag masyadong magalaw yung camera mo. At next guys is yung audio. So, dapat sa audio guys is ikaw na mag-adjust. pag alam mong malakas yung, kunyari, pumunta ka sa isang lugar na maraming tao, Divisoria, maraming tao, so maingay. Ang dapat mong gawin is lakasan mo yung boses mo. Huwag kang mahihiya. Be confident sa ginagawa mo kasi alam mo, yung confident na yan yung maglalagay sa iyo sa tuktok. Pag sinabi mo kasing vlogger, dapat talagang full of confidence. I mean, bakit kailangan mo itago yung sarili mo? Kung mas maganda naman ipakita mo para may mag-gain ka pang mas maraming friends, di ba? So, ayan, lakasan yung boses guys anywhere para hindi kawawa yung viewers mo, yung mga nanonood ng vlog mo na mahina yung boses mo, okay? Number 3 dun sa quality content na video is yung lighting. Lighting ba? Yung lighting guys. Dapat maliwanag yung video mo. Pero wag yung masyadong maliwanag guys. Yung tipong mabubulag na yung viewers mo. Parang ganito. Ayan. So, parang ganun guys. Wag masyadong maliwanag. Wag masyadong madilim. Kasi, paano pag sobrang madilim guys, paano makikita yung ganda mo, di ba? Kung maganda ka, dapat ipakita mo. Kung pangit ka, dapat ipakita mo rin. Kasi tandaan mo, walang maganda kung walang pangit. Ayan guys. So, ayun. Gaya nga na sinabi ko, good lighting is a must. So, pwede kang gumamit ng natural lighting, gaya ng araw, ganun. Pero syempre, pag gabi na, ibang usapan na. Pwede kang mag-invest guys ng ring light, ganun. Pero since small YouTuber ka pa lang at wala ka pang perang pangbili, pwede ka ring bumili ng, gumamit ng fluorescent light, parang ginagamit ko ngayon. So, ayan. Next guys is yung camera. Isang essential yan sa pag-vlog. Kasi ano yun, te? Mag-vlog ka, walang camera, te.
Ganyan-ganyan lang, ganyan yung kamay-kamay. Tapos, hello, hello, hello sa kamay, ganun-ganon. Para kang tanga naman. Para akong tanga, Diyos ko. So, ayan. Good camera is advisable, pero since small YouTuber pa nga lang is wala pa ngang budget, so okay na yung camera ng phone. Hindi naman kailangan talaga ng mamahaling camera as long as may magandang quality din naman yung phone na ginagamit. Gaya ni Miss Everything, di ba? She serve as an inspiration to all the vloggers that camera or DSLR, mga high-end na camera is not very necessary kapag ganitong field sa vlogging, ganun-ganun. Kasi tingnan mo siya, as long as entertaining and informative yung ginagawa mong content is goods. Goods yun. Tip number 3. Tip number 3 ko guys is dapat maganda yung iyong thumbnail. Hindi lang dapat yung peke. Alam mo yun, kasi may mga vlogger ngayon na gumagawa ng tinatawag nating clickbait. Yeah, clickbait. Yan. So, yung clickbait na yun guys is, parang maglalagay ka ng thumbnail pero iba yung nasa loob ng video. Parang ganun. Ang tawag dito, pinipeke mo yung mga viewers mo. Wag ganun. Bad yun. So, guys, if I were you, gagawa ako ng thumbnail na catchy, colorful, at informative din. Kasi, isang way pagiging catchy is yung informative. Parang dito sa, pinindot mo to kasi small YouTuber ka din at gusto mong matutunan yung mga quality ng pagbablog. So, yun. Okay, good style na? Naiintindihan na ba natin? Yes, ma'am. So, ayan. Magandang thumbnail tayo, guys, dapat. Okay, tip number 4, be consistent. Ayan. Dapat, guys, kung gusto mo talagang makakuha ng maraming subscribers at mabuo na yung requirements ni YouTube na 1,000 subscribers at 4,000 watch hours, ay dapat consistent ka. Dapat yung pag-vlog mo, kung siniset mo siya ng 2 weeks before ka mag-upload and 2 weeks before ka mag-upload ulit, dapat ganon. Gawin mo yon consistently. Tapos, dapat, kung gaano kaganda yung ginawa mong pag-i-edit dito, ganun din kaganda yung ginawa mong pag-i-edit dyan. Hindi yung pag tinamad ka na, papangita mo na yung edit dito, tapos ganyan. Dapat consistent ka. Kasi kung ano yung nakikita ng mga viewers mo, ba't ako nakatingin dito? Kasi kung ano yung nakikita ng mga viewers mo, guys, yun yung nagustuhan nila sa'yo sa umpisa. So, kapag nagustuhan ka nila, huwag mong babaguhin. Kasi pag binago mo, malalamyan sa'yo yung mga viewers mo, diba? Okay. Tip number 5. So, guys, kung kating-kati ka na talaga na ma-monetize yung channel mo, is go for sub to sub. Sub to sub. Pero ako, hindi ko i-recommend yun, guys. Kasi kung you're into monetization talaga, yung sub to sub is, di ba may dalawang requirement yun? Yung 1,000 subscribers tas 4,000 watch hours. Yung sub to sub, guys, hindi lahat ng magsusubscribe sa'yo is manunood ng vlog mo. Di ba? Anong kwenta nung ibang subscribers mo, guys? Oo, andun na yun. Maganda yung maraming subscribers nga. Pero yung watch hours, yung mga viewers mo, totoo bang nanonood sila sa'yo, di ba? So, hindi siya masyadong recommended yung sub to sub. Depende na lang kung gusto mo na gusto mo talaga yung kating-kati ka na ma-monetize yung network mo. Pero ako, since small YouTuber ako, guys, tutulungan ko kayo, isang subscribe sa akin, tapos magtanong kayo sa akin. Itanong nyo kung anong mga essentials, mga ganun. Basta magtanong kayo, mag-leave kayo ng any comments sa comment section below, guys. Tapos tutulungan ko kayo kung paano at kung ano ang sagot sa inyong mga katanungan. Tapos, kung nagustuhan ko yung mga content ninyo, guys, i-visit ko kayo, papanoorin ko talaga kayo, at isusubscribe ko din kayo, guys. Ayan. So, hindi ito yung tinatawag na sub-to-sub na dilemma. Tama ba yung term ko, diba? Basta hindi ito yung sub-to-sub na sinasabi ko. Basta, ang sa akin lang, guys, is tulungan tayo. Tulungan tayo kasi pare-pares na yung small YouTubers at kailangan na nating ma-reach yung quota natin as soon as possible. At tip number 6, guys, last na tip na to is dapat, being a vlogger, dapat gusto mo yung ginagawa mo. Hindi yung napipilitan ka lang dahil, may naririnig ka na
kumikita tayo ng pera sa pagva-vlog. Oo, ganito. Maraming magagandang naidudulot ang pagva-vlog. Pero dapat guys, gusto mo talaga yung ginagawa mo. Hindi napipilitan ka dahil sa pera. Kasi as long as gusto mo yung ginagawa mo guys, is hindi ka magsasawang gawin to. Alam mo yon. Kapag gusto mo, parang sa pagmamahal, kung gusto mo yung tao talaga, kung gusto mo siya, dapat, gawin mo lahat. Okay? Gawin mo lahat. Kasi, huwag mo siyang tinitake for granted. Dahil lahat ng mga bagay na tinitake for granted ay walang magandang naidudulot. So, ayun na nga guys. Thank you for watching this video. Hope na nakatulong ito bilang isang small YouTuber din. At thank you sa lahat ng subscribers. Happy 300 subscribers tayo guys. So, tulungan tayo. Sabi ko nga kanina yung comment. Iwan kayo ng comment sa comment section below. Tutulungan ko kayo kung paano kayo makapag-subscribe guys. Tulungan na tayo kasi grabe talaga. Basta abangan yung next video ko. Ayan guys. So, always remember guys, be gorgeous, be glamorous, be authentic, be Michaelicious. Bye guys!